PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sisimulan na po natin ang ating actual draw para sa draw number 2492. Pangasinan, let's play small town road. First winning number para makapili ng second winning number. Official result for June 22, 2024 at 5 p.m. draw are the numbers 15 and 32 sa order. Dito po nagtatapos sa ating pangalawang PM draw. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ang pumuli sa Esther Manso nagsasabi, PCSO ay hindi umuulong sa pagtulong. Maraming salamat. Official result for June 22, 2024 at 5 p.m. draw are numbers 15 and 32 and grand order. Buhay ginawa kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama.